pala yung pumapasok. Opo, may trabaho po kami. Sa St. Luke, sir. Pagpili na kami. St. Luke's mismo. Hindi po kami under ng St. Luke, pero sa area po na St. Luke. Butas na yung ano, sir, oh. Delikado pa. Kaya parang hindi na ipunan ng tubig. Maraming drain line. Ano yun? Siguro nakakalampag po. Baka nakakalampag. May nilinis akong ganito, sira yung board. Alam mo bakit? Puro langgam. Ang dami nakatira. Mga master, kumusta? Welcome back again to my channel. Samahan nyo kami, linisan natin to National Window Type Aircon. And according sa may-ari, 20 years old na daw tong unit na to. And malamig pa rin, maganda pa rin yung binubugang hangin. Madumi lang siya at samahan nyo kami, linisan natin to ang ganitong unit kung paano natin linisan ang National Window Type Aircon. Yung high ayaw, ano? Ay, gumana ako yung kwan. Ay, cool. Butas na yung ano, sir, oh. Delikado pa. Kaya parang hindi na ipunan ng tubig, maraming drain line. So in this case, mga master, luma itong ating unit, kaya careful tayo sa pagbabaklas. Hindi na natin iangat yung evaporator niya. Maluwag naman natin siya masisilip at ma-sprayan ng tubig. Tanggalin lang natin yung ating control box para hindi natin mabasa ng tubig. Balutan natin ng plastic. All purpose na to. Pero kung ito yung alam kong dalawa, in-schedule natin ito na sana bukas. Kaya hindi namin lang tayo. Sabihin kayo pala yung pumapasok. Opo, may trabaho po kami. Sa St. Luke, sir. Pagpili na kami. St. Luke's mismo. Hindi po kami under ng St. Luke, pero sa Kumusta ka? Lumang capacitor, maliliit pa, no? Pero grabe, powerful.
dahon ng loob. Eh, butas yung ano dito. Dito, no? Ginagawa mo. National. So ayan, tapos na tayo sa cleaning. Kita naman kahit papaano luminis at hindi masyadong halata kasi nga lumang-luma yung ating unit. So makikita nyo lang sa blower, sa fan blade, saka medyo kuminang naman ng konti. So okay naman to, malinis to at ganito talaga ang pinakalinis na niya. Luma na yung mga parts niya, yung mga kinakalawang na. So mahalaga natanggal natin yung alikabok, yung putik, saka yung lumot. May bagyo ba? So ayan, testing after cleaning and malamig na to kahit lumang aircon at bilib talaga sa galing nitong aircon na to. Subscribe na lang po, pahit ang notification bell para updated kayo sa videos na aking lalabas.